Psalms 42. At babasahin po natin ang isang talata. Verse 5. Bakit ka nanlulumo o kaluluwa ko? Bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos, sapagkat siya'y muling pupurihin ko dahil sa kaligtasan mula sa kanyang harapan. Mga kapatid, ito ang salita ng Diyos. Tayo po'y manalangin. O po, Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat mula po sa kadiliman at usap ng kasalanan, inangat mo kami, hindi na lang sa liwanag. Salamat po sa ginawa ni Kristo na siyang kaligtasan namin. Salamat kay Kristo na siyang tagapagligtas. Salamat po sa liwanag ng kaunawaan mula sa tulong ng iyong banal na Espiritu. Nawa, tulungan kami ngayon sa aming pong pagbubulay-bulay ng iyong salita. Namanangan kami sa espiritual na tanong sapagkat ang mga salita niyo ay espiritual. At bigyan mo kami ng maliksyon sa aming mga buhay. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Wala na pong pinakamasakit yata ang damdamin ay ang kalungkutan. Sadness. Kapag tao ay nasa kalungkutan, feeling niya nag-iisa lamang siya. Kahit sa gitna ng karamihan, pakiramdam niya siya ay nag-iisa. Hiwalay sa karamihan. Sadness. Ito po yung kabigatan ng puso, emotional pain, andiyan po yung tirot at pait na sinasamahan ng mga at nakikilala sa damdaming disadvantage, disbintaha ang iyong pakiramdam dahil sa kawalan at dahil sa kabingungan. Bunga nito kapag ang tao ay nasa kalungkutan, siya ay tahimik at kadalasan humihiwalay sa marami. Pero huwag natin kalimutan na sa Biblia, mayroon din pong godly sorrow. Godly sorrow, ito yung nagdadala sa atin sa pagsisisi upang maligtas. Pero hindi yan ang ating tatalakayin ngayong umaga tungkol sa kalungkutan, kundi kalungkutang nakapagpapatigil ng ating buhay, nakapagpapatigil ng ating mundo, nakakapagparalisa sa ating magagawa sa buhay nito. At sa ating binasa ngayong umaga, Psalms 42 verse 5, ito'y magtuturo sa atin at humahamon sa atin na maaari tayong bumangon mula sa kalungkutan. Maaari tayong malagumpay sa pamamagitan ng mga praktikong pamamaraan. Pag sabi pong practical o praktiko, ito'y isang bagay na iyong magagawa, kaya mong gawin, hindi mahirap. Ano bang makakayanan mo, ito ang ituturo sa atin. So ano-ano ang mga praktikong pamamaraan ito upang tayo ay bumangon mula sa ating kalungkutan? Pagbangon mula sa kalungkutan. Dito po sa ating binasa, mayroon pong tatlo na praktikong bagay na dapat nating gawin. Una po, unang practical na paraan na malating gawin ay ang magtanong. Hindi po mahirap ang magtanong. Practical po yan.
Ang sabi po sa ating text, na si Haring David ang nagsasalita rito, ang sabi niya, bakit ka nanlulumo o kaluluwa ko? Bakit ka nagbabagabag sa loob ko? Itong ginawa ni David sa kanyang sarili. Siya'y nanlulumo, siya'y nababagabag, siya'y nasa kalungkutan, pero ang unang hakbang na ginawa niya ay magtanong sa kanyang sarili. Ano po ang pinapakita rito? Kapag ikaw nasa kalungkutan, magtanong ka sa iyong sarili upang muli mong balikan kung ano ang ugat, ang punot dulo ng iyong kalungkutan. Now, ano po ba ang punot dulo ng kalungkutan ni Haring David? Makikita natin ito sa immediate context. Verses 1 to 3. Ganito po ang sabi. Kung paano ang usa ay nananabik sa patis na umaagos, gayon nananabik ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos. Ang aking kaluluwa ay nauuhaw sa Diyos, sa buhay na Diyos. Kailan ako makakarating at makikita ang mukha ng Diyos? Ito po ay pangungusap o awit ni Haring David na kanyang naranasan nung siya po'y malayo sa templo o sa bahay ng Diyos. Sanhi po ng kanyang pagtakas. Marahil ito yung pagtakas niya sa panahon ni Haring Saul na gusto siyang patayin dahil sa inggit at selos. O di kaya naman ito yung pagtakas niya nung siya po ay pagrebeldahan ng kanyang anak ni Absalom. Inagaw ang kanyang trono at hindi niya kayang magawa sa kanyang anak na labanan. Ang magagawa lamang niya ay ang tumakas. Kaya nga po, ang tanong niya, bakit ka nanlulumo o kaluluwa ko? Inalam niya ang kanyang pinagmulan, ang kanyang kalungkutan. Makikita natin, ikinumpara niya ang kanyang sarili sa isang usa. Ang isang usa walang magawa kundi tumakbo ng tumakbo at magtago sa disyerto na napakainit dahil marahil sa mga humahabol sa kanyang mga ngaso at gusto siyang patayin. At ang tanging niyang pag-asa upang makalayo sa mga nais pumatay sa kanya ay ang manatili sa disyerto, walang tubig, kaya siya nananabik doon sa batis na matamis, malakristal. Ganon inihambing ni Haring David ang kanyang sarili na siya'y pinaghahapol din ng kanyang mga kaaway at wala siya magawa kundi lumayo sa disyerto. At dahil dito, siya'y nalulungkot sapagkat siya'y nalayo sa tahanan ng Diyos. At ang kanyang pagkain, araw at gabi, ay ang kanyang luha. Para kay David, ang malayo sa bahay ng Diyos ay parang kamatayan ng kanyang relasyon sa Diyos. Ganun ba nararamdaman natin? Kapag hindi tayo nakakarating sa ating iglesia, sa bahay ng Diyos, mayroon ba tayong kauhawan? Mayroon ba tayong pag-aaral at kalungkutan na para napuputo ng ating relasyon sa ating Diyos? Para kay Haring David, ang malayo sa bahay ng Diyos ay kabiguan ng kanyang buong buhay. Sa kabila ng lahat na siya isang mayaman, isa siyang makapangyarihan, lahat ng gusto niya naroon na, pero hindi niya ito inisip, hindi niya inintindi ang kayamanan, kundi ang kanyang relasyon sa Panginoon, ang kanyang pagsamba sa Diyos. Marahil, tayo man, mayroon tayong kalungkutan sa iba't ibang paraan. Masakit sa ating puso, lalo na kung halimbawa tayo'y namatayan ng ating minamahal.
business niyang mawawala sa mahabang panahon, kasama mo, tawanan, kalungkutan, problema, kasama mo, biglang mawala sa iyo, masakit yan. Nawalan ka ng minamahal, nawala ang iyong relasyon, naputo ang relasyon ninyo. Pero ang pinakamasakit sa lahat sa buhay ng tao kung mamatayan ka ng relasyon sa Diyos. Kung mamatayan ka ng relasyon sa Diyos. Marahil bigo ka sa iyong mga expectations, sa iyong mga inasahan ng pag-asenso sa buhay. Marahil na bigo ka dahil ang pag-asa mo pumunta sa ibang lugar upang makakamtam ng maraming pera nang sa ganun magbago ang lifestyle ng buhay ng iyong pamilya. Pero bigo ka. Nalulungkot ka. Ito ba ang ugat ng kalungkutan? Nalulungkot ka dahil bigo ka sa lifestyle ng buhay mo. Nakita mo ang iyong mga kamag-anak, nakita mo ang iyong mga kaibigan, mataas na ang kanilang buhay. Ngunit ikaw ay nalulungkot rin, may kalungkutan. Hihigit ba ang kalungkutan ito kaysa patay ang relasyon mo sa Panginoon? Pero higit sa lahat na dapat nating kalungkutan ay ang consequences ng ating kasalanan. Kadalasan ang ating kalungkutan sa ating kaluluwa na hindi kayang punuan ng material na bagay ay ang ating kasalanan. Nanlalamig tayo sa ating Diyos, nanlalamig tayo sa ating personal devotions, nanlalamig tayo sa ating family devotion dahil mayroong namamagitan sa atin. Nagdurusa tayo sa bayad nito, nagdurusa tayo sa consequence ng ating kasalanan, kaya nalulungkot tayo. O di kaya dahil sa lifestyle ng kasalanan mo, naging in ka sa takbo ng sanlibutan. Tulad ng mga artista, kagalakan nila, ipinagmamalaki nila, papalit-palit sila ng asawa, papalit-palit sila ng boyfriend, kapitan doon, yun ang kanilang buhay. Ang pelikula ang kanilang batayan ng kanilang buhay, sa simula maligaya, biglang mabigo, at sa pagkatapos, sa ending, happy ever. Yung bang lifestyle na gusto natin? Dahil sa ating kasalanan, sira ang ating relasyon sa ating mga anak, sira ang relasyon natin sa mag-asawa, suriin natin maigi ang buhay natin. Ito ba ang ugat, puno dulo ng iyong kalungkutan? Masunurin ka ba sa kalooban ng Diyos? Nagliliwanag ka ba? May karunungan ka ba? Kailangan bang magsisi? Mayroon bang dapat kasalanan na dapat pagsisihan? Mga kapatid, napakaganda po alok sa atin ng Diyos. Kung tayo nagkakasala, nananatili sa atin ang kalungkutan because of that consequences. Ang sabi sa 1 John 1:9, if you confess your sins unto Him, He is faithful and just to forgive you and cleanse you from all unrighteousness. Sino bang hindi magagalak dyan? Gusto mo pang mananatili ang kalungkutan mo dahil sa kasalanan? Yung King David, hindi dahil sa kasalanan niya, kundi kasalanan ng kanyang anak, kasalanan ni Saul. Yun ang nakapag-separate sa kanya sa Diyos. Isang kasalanan ng ating mga kalapit, kasalanan ng ating asawa na ditindayla, kaya nandalamig din tayo sa ating relasyon sa Diyos. Pag hindi umatay ng ating partner, hindi rin tayo umatay. Hindi natin pinaglalaban yung ating pananampalataya. Hindi tayo tumatayo sa ating pananampalataya. Kasalanan po ang nagdadala niya. At dapat siyang tignan at suriin. Yan ba ang punot dulo ng iyong kalungkutan? Pero yun po ang first step upang tayo ay magtagumpay at makabangon mula sa kalungkutan, magtanong tayo. Tanungin natin ang ating sarili upang makita natin ang punot dulo.
din ikaw. Pagkatapos mong ma-inventaryo ang iyong sarili, ang sabi ng ating text, "Why are you in despair, O my soul? And why have you become disturbed within me? Hope in God." Ang sabi sa King James, "Put your hope in God." Yun ang dapat nating gawin, ikalawa, upang tayo makabangon sa kalungkutan, umasa tayo sa Diyos. Kaya natin ito. Magagawa natin ito. Ito isang practical nagturo ng salita ng Panginoon. Kung gusto mong lumaya, bumangon, umangat doon sa kinalulugmukan mo, after na pagsisi mo ito, umasa ka sa Diyos. Alam nyo, kung ating babasahin yung ating text, tingnan yung tono. Ang sabi niya, bakit ka nang lulungo o kaluluwa ko? Bakit ka nagbabagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos. Nakita niyo po yun? Inuutusan niya ang kanyang sarili. Inuutusan ni Haring David ang kanyang sarili na umasa sa Diyos. Ito din ang dapat natin gawin. Utusan natin ang ating sarili sapagkat kadalasan ang ating sarili ay may kasalanan, pinapatamad tayong umasa sa Diyos. Yung ating kasalanan ang pumipigil ng ating pagtitiwala sa Diyos. Abutin natin ang Diyos pagdating sa iyong kalungkutan. Nang kalungkutan natin kapwa, mayroon pong solusyon, mayroon remedies ito, spiritual and practical. Kailangan lang dito, utusan natin ang ating sarili. Kayo ba, pagka naliligo, inutusan yung sarili niyo? Every morning? Hoy, maligo ka na. Baw-baw mo. Ayaw ko lang. Siguro, parang sarili ko, nasisira niya ito kung bait, kung inuutusan ko sarili ko. Maligo ka na. O di kaya, o magsipilyo ka sarili ko. O di kaya, kumain na mag-usap ka na. O di kaya, magbihis ka na sarili ko. Bakit hindi natin inuutusan yun? Dahil yun ay nakasanayan na natin. Pero hindi tayo masasanay sa mga routine sa ating ginagawa araw-araw kung hindi natin inutusan ang ating sarili noong una. Bakit may bisyo ka, paninigan niyo? At hindi mo matanggap kahit sa gitna ng mga harap ng mga tao, naninigan niyo ka. Inutusan mo sarili mo, hindi, naging bisyo mo na. Pero una, inutusan mo sarili mo, manigarilyo ka. Ngayon, utusan mo ang iyong sarili, tumigil ka. At gawin mong bisyo yung tumigil ka, at makikita mo, wala nang paninigarilyo. Nagiging normal na sa atin, kung tayo po ay umaasa sa Diyos, don't put your hope in God. Sanayin mo. Utusan mo ang iyong sarili. Paano natin gagawin ito? Magkaroon ka ng time para manalangin. Kadalasan sa umaga, anong inuutos natin sa sarili natin? Huwag kang manalangin. Hindi natin nagiging ugali ang manalangin. Bakit? Mas sinusunod natin ang dikta ng ating laman. Pero kung ito yung ating gagawin palagi, magkaroon tayo ng time. Bakit sinabi ko magkaroon ng time? Sa totoo, busy tayo the whole day, the whole 24 hours. Busy tayo sa ating pansarili. At wala tayong panahon pa sa Diyos, kaya kailangan mong utusan ang iyong sarili na magbigay ka ng time para sa Diyos.
upang manalangin. At sa panalangin, bigay mo lahat ng frustrations mo. Lahat ng failures mo, lahat ng kabiguan mo, ay hindi ko ikinaya ni David. Kung ating babasahin ang mga Psalm ni David, ipinubulalas niya ang laman ng kanyang puso. Mayroon siyang mga panghihinakit, mayroon siyang kabiguan, mayroon siyang mga hinihiling sa Diyos, sa imprecatory prayer na talagang matindi. Hindi niya ikinaya ito. Bakit naunawaan ng Diyos kung anong kahinaan at maaaring gamitin salita ng isang tao tulad natin? Kaya ipuhos natin sa Diyos. At pagkatapos ipuhos si David ng kanyang papuli, nagtatapos siya sa pagkatapos siya ipuhos ang kanyang panalangin, ang puso ni David, nagtatapos siya sa papuli. I-practice natin mga kapatid sa ating panalangin, sa ating time. Dapat meron tayong personal devotion. Then, share your sadness. Bawat panahon, bawat oras na nakakaramdam ka ng kalungkutan, share mo. At pagkatapos ang bulala sa kanya, gaya ng sinabi sa 1 John 1:9, na if you confess your sins, hindi po sinabi isama rin mo ang iyong sin, kundi sins, detalyado. Dapat isa-isang kino-confess. The same with our feelings. Kung mayroon tayong kabigatan, ipayag natin. At pagkatapos magpayag, then silent. Makinig sa Diyos. At pagkatapos, choose to trust God. Yun ang kailangan natin. Hindi natin pinili, hindi natin inutusan ang ating sarili na magkaroon ng time. Sasabihin natin, Pastor, wala akong time. Busy ako. Sabihin ko sa iyo mga kapatid, ang trabaho, hindi matatapos yan. Hindi mauubos yan. Kaya kailangan magbigay ka ng time sa Panginoon. Gaya nga ng prayer natin every Wednesday sa mga nanay sa bahay na naniniwan. Ina-ask now sa mga anak, bihisan, paliduan, bihisan, pakainin, iakitis ko na, nag-ask now sa mister para pakainin, paliduan, bihisan, pagkatapos, bababay sa pinto, mapasok sa trabaho, si Mrs. naman, ito na naman sa mga anak, ang galit sa pinto. Pagkatapos, pagdating sa bahay, kuna lang, pako, walis na ito, hanggang sa magkakong di mauro siya. Gumawa ng time. Nag-iisa ka. Gumawa ng time na makipag-usap sa Diyos. Ipag-pray mo ang iyong mister na nagtatrabaho. Ipag-pray mo ang iyong mga anak na tatawid sa kalsada. Yung time na yun ay napakasaganang ibinibigay ng Diyos sa atin upang siya'y ating nakarusan. At pagbigay tayo ng time o panahon para sa salita ng Diyos, dapat puno tayo ng katotohanan ng salita ng Diyos, mga promises ng Panginoon, ng kanyang mga katotohanan. Ang sabi nga sa Philippians chapter 4, verse 8, finally, brethren, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is of good repute, if there is any excellence, and if anything worthy of praise, dwell on these things. Mapuno ka ng salita ng Diyos sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng spiritual energy upang magampanan mo, may sagawa mo ang trabaho mo sa maghapon. Alam niyo po ba, kailangan natin ng spiritual energy. Ano bang physical energy na kailangan ng tao? Carbohydrates, di ba? Marami po namamatay dahil sa kaka-diet.
binabawasan nila ang carbohydrates, gayong design ng Panginoon, na timbang lahat dyan, iron, calcium, carbohydrates, dapat yun. Sapagkat carbohydrates ito yung nagbibigay ng insulin doon sa ating utak para maging energetic tayo. The same with the Word of God. Kailangan tayo magpuno ng salita ng Diyos. At kung tayo puno ng salita ng Diyos, anumang mangyayari sa ating paligid, alam nyo, punong-puno tayo ng pag-asa sa Diyos. Dahil, binasa natin, pinag-aral natin ang Romans 8:28 that we know in everything God works together for good to those who love Him and to those God loves also. Ngayon kung wala kang salita ng Panginoon, makamawa ka ba yun? Yung promises na yun? Tayo po ay magiging lampa. At dahil dyan, kung tayo po ay umaasa sa Panginoon, alam nyo, para takip na takip ka ng Panginoon ang kanyang canopy of blessing. Parang nasa payong ka, sukob na sukob ka sa kanyang providensya, ng kanyang pagkasoberano. Hindi ka mawawala sa kanyang rahat. So, sa tuwing tayo nilalulungkot, tingnan natin ang ugat. Magtanong tayo. At pagkatapos, bigay natin ang ating pag-asa sa Kanya. That in all things, God works together for good. And then thirdly, ikatlong praktikong magagawa natin ay magpuri. Magpuri tayo. Pag sabi magpuri, hindi lang yung ating personal, hindi lang yung ating family, devotion or worship, dapat sa ating corporate worship. Hindi yung sabi ni David sa verse 4. Kalagayan niya ngayon, inalala niya, tinanong niya ang kanyang sarili at muling tumambad sa kanyang alaala kung ano ang nagpapalakas sa kanya, ano yung nagpapa-energize sa kanya noon. Ang sabi sa verse 4, ang mga bagay nito ay aking naalala habang sa lugo ay binubuhos kong aking kaluluwa. Ano? Kung paano ako'y sumasama sa karamihan at sa paglakad sa bahay ng Diyos, sila'y aking pinapatnubayan na may awit ng pagpupuri at sigaw ng kagalakan. Napakaraming tao na nagdiriwang ng kapistahan. Wow! Pinagpapatibay kay David. Pagpupuri sa Diyos, pagsamba sa Diyos, pakikipagtagpo sa mga kapatid sa Panginoon. Fellowship! Napakalaga po ang fellowship. Ito po yung practical na paraan. Pagkatapos nating suriin ang dahilan at i-confess ang anumang pagkukulang, then hanapin natin ang fellowship ng ating kapwa mananampalatayan. Inaalala ng David ang kanyang fellowship with the brethren. Nangunguna siya sa pagsama-sama sa pagsamba. Nangunguna siya sa pagpupuri. Nagtuturo pa si David. Umaaway. Sumisigaw sa kagalakan. Alam nyo, kadalasan kapag tayo nalulungkot, nagsusuro tayo. Right? Nagsusuro tayo. Inilalayo natin ang ating sarili sa marami. Gumagawa tayo ng sarili nating kukun. Iba yung mga uot, pagkasawa na sa buhay, pangungutkot ng dahon, lalo yun na yan. At mag-i-stay sa isang lugar, gumagawa siya ng sariling kukon para hindi sumistor. Magtagal na panahon nandun siya sa loob ng kukon. Hanggang doon ako, pero alam natin lumalabas yan ng panibagong buhay. Pero ganun ang kalagay natin. Tayo yung nagsusuro sa ating sarili, ito yung ating defense and offense. Ayaw nating makanti, ayaw nating makasalimuha sa mga tao. Sinusuro natin ang problema, gayon ang totoo, nalalayo tayo sa tulong sa ating problema. Umaasa tayo sa mga text, pa-text-text na lang. O di kaya patawag-tawag.
Nandun tayo sa kwarto, nagpumuklo. Iyang dapat na solusyon dyan, makipagtagpo sa mga kaibigan katex. Makipagtagpo sa mga kaibigan na may concern sa iyo. Alam niyo po ba sa... Hindi ako magaling din sa science, sa medical science, ayon sa doktor, na lahat ng tao, mayroon tayong chemical sa katawan, kung tawagin yan, is endorphins. Ang endorphins na ito, ito'y kailangan natin, chemicals na kailangan natin sa brain, o pang pagdating sa brain ng endorphins na ito, nare-relieve tayo sa stress. Nawawala sa atin ang kaguluhan ng isipan at kalungkutan. Nare-relieve ang ating isipan dyan. Ngayon, kapag tayo po ang may problema at nagsusuro tayo, hindi po gumagana yung chemicals na yun. Kailangan natin pakipag-encounter sa ating mga kaibigan, fellowship. At dahil doon sa inyong pag-uusap, kasayahan nyo, nag-release ito ng endorphins sa inyong katawan. Kaya nakikita nyo, kung kausap, may kausap kayo, nawawala ang stress mo. Nawawala ang bigat ng puso mo. Natutuwa ka, mamaya sasabi mo, salamat ha, wala ka namang ikinuwento, wala namang sinipinayo. Pero yung presence na yung kapatid, yun ang gawa sa iyong stress, sa iyong kalungkutan. At kadalasan, nakukuha rin ito sa exercise. Pagja-jogging. Kapag nagja-jogging ka, nakita mo pagkatapos, di ba? Napapagod ka, pero relief ka doon sa problema. Nawawala ang ibang kabigatan. Pero ang utos dito at nakikita natin dito na kapag-relief ng stress at kalungkutan ni David ay ang biblical counsel. Pakikipagtagpo sa mga kapatid para sa pagsamba. Kaya iniunos ng Panginoon sa lahat ng Kristiyano, Hebrews chapter 10, verse 24 to 25, ang sabi, and let us consider how to stimulate one another to love and do good deeds, not forsaking our own assembling together, as the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near. Encouraging one another. Stimulating. Alam niyo, salita kung stimulate yan, yan po ay isang salita ng tahid ng manok. Pagka sabi niyo, stimulate ka, in-encourage ka, parang kang gisigara mo, tahubas manok ba, pakta, para mabuhi mo. Kalahagin. Ganun po yun, fellowship po. Nakakapag-encourage. Katulad na yun, ako na-encourage ako sa inyo sa mga bisita natin. Na-encourage ako. Bakit? Nawawala yung bigat ng stress ko sa loob ng isang linggo ng preparations, pag-aaral, pagdalaw sa mga paggawa ng mga Bible studies. Grabe, pero pag once nandiyan kayo, fellowshipping with one another, talagang nag-release ito ng endorphins sa aking utak. At hindi na diabetes ang naisip ko, kundi ang presence ninyo. Kaya tignan nyo, paano diniscribe ng Diyos through David ang fellowship of the brethren? Tignan nyo, paano nyo diniscribe ito? Basahin natin Psalms 133, verse 1 to 3. Napakalaga po ang fellowship. Psalms 133, verse 1 to 3. Narito, sabi, napakabuti at napakaligaya kapag ang mga kapatid ay sama-samang namumuhay na nagkakaisa. So, ang sabi nito ni David, napakaganda, napakabuti sa mga kapatid, maligaya kapag sila ay nagsasama-sama, nagkakaisa. Then, para ipaliwanag sa atin kung gaano kaligaya at kaganda yung pagsasama-sama at pagkakaisa ng kapatid, verse 2. Inalintura dyan sa dalawang picture. Ang sabi niya, ito'y gaya ng mahalagang langis sa ulo na tumutulo sa balbas. Sa balbas ni Aaron, tumutulo sa laylayan ng kanyang damit. Now, picture dito yung anointing, pag-anoint kay Aaron ng isang espesyal na langis na tumutulo ng kapanguhan. Ay di binugpo sa kanya. Nakikita na lahat ng tao kung paano siyang hinilang bilang isang
saserdote ng buong Israel, tagapamagitan ng Israel sa tao at sa Diyos, at ang langis na ito'y tumulo sa kanyang barbas na yung amoy talaga namang kumakalat sa buong kapaligiran at tumuturo dito sa dibni araw na simbolo ng pagkakaisa ng buong Israel, 22 bato at yan ay nagkakaisa. Mabango ang pagsasama ng mga kapatiran. At ikalawa ang sabi, firstly, ito'y gaya ng hamog sa Hermon na pumapatak sa mga bundok ng Zion. Yung fellowship ng bawat kapatiran ay inihambing sa hamog sa Hermon na pumapatak sa mga bundok ng Zion. Hamog daw na parang ulan na pumapatak sa bawat bundok ng Zion. At ang sabi, sapagat doon iniutos ng Panginoon ang pagpapala, ang buhay magpakailanman. Kapag yan ay bumabagsak po yung hamog sa Hermon, lahat ng mga bundok at kapatagan sa iba pa, mga tigang na lupa, hindi natatamnan, ito'y nananariwa at natatamnan, nabubuhay. Ganon din po ang mga fellowship ng mga kapatiran na ating buhay ay nananariwa, lumalakas, at nagiging epekto sa ating kapaligiran. Ganun po dinescribe ng Diyos ang fellowship. At ito ang kinasasabitan ni David, ang pakikipagtagpo sa mga kapatid. May endorphins, spiritual endorphins ng Diyos na naririlis kapag tayo ay nasa pagtitipong pagdakaisa sa pagsamba sa Diyos. So, ano'y pinapakita rito? Tatlong praktikal na bagay na malating magawa kapag tayo ay nasa kalungkutan. Hindi tayo naging alipin, hindi tumitigil ang ating daigdig kapag ginawa natin ang mga bagay na ito. Kaya natin doon ito. Magagawa ba natin ito? Yes! Huwag agad mawala ng pag-asa sa iyong kalungkutan. Magtanong! Alamin mo kung bakit? Saan nagmula? Baka may kasalanan na gawa. O baka naman, mayroong kang relasyon o minamahal na matayan o namatay. Isipin mo, tao ba ito? Pusa? Kailangan alamin mo kung tama ba. At kung kasalanan, magsisihan. At pagkatapos, ibalin mo yung tiwala sa Diyos, ang iyong pag-asa sa Diyos. Mapupuno ka ng pangako ng Diyos kung mayroon kang panahon para sa Kanya. Sa salita at panalangin, ipayag mo ang iyong kabigatan. Cast all your cares upon Him, for He cares for you. At hindi ka magagawa yan kung wala kang panahon sa Diyos. Gawin natin ito at higit sa lahat. Huwag natin katamaran gaya ng ginagawa ng iba na makipagtagpo sa pakikipag-isa ng mga kapatiran para sa pagsamban. Huwag natin gawin yun. Tulad ng iba, akala nila sila ay mayroong sariling solusyon sa kanilang sarili, pero totoo, naglalayo sila sa totoong solusyon, kaloob ng Diyos. Huwag magmukmuk, huwag maghimutok, puntahan sila, huwag kang umasa sa text. Huwag kang umasa sa Skype, huwag kang umasa sa Viber o sa Facebook, puntahan mo siya. Dapagkat mas natutuwa ang Diyos kung ikaw mismo kaharap niya. Na-encourage tayo. Makisama sa mga gawain tulad ng Bible studies. Kahit na sa ating membership class, maaari kayong dumalo, makipag-fellowship. Alamin natin muli, paano ba ako naligtas? Ito ba'y gawa ko? Ito ba'y utos ng tao na dapat gawin mo ito para ikay maligtas? O ito ba'y kaloob ng Diyos? Paano yung pinagkaloob ng Diyos? Ano bang kaligtasan? Ang kaligtasan, isang salita lang. Pero po yan ay package deal. Dapat mong malaman na sa kaligtasan, alam natin, hindi lang ito basta panampalataya ay Kristo. Panampalataya sa ginawa ng Diyos before the foundation of the world. Ang kanyang paghirang, ang kanyang pagtawag,
ang kanyang pag-justify, ang kanyang pag-adapt sa atin, ang kanyang pagbigay sa atin ng kabanalan, pagbigay sa atin ng preservation, perseverance of the saints. Dapat malaman yan. Kung malaman natin yan, alam mo, matibay ang iyong pinangawakan, kaligtasan. Sapagkat natin ay kawan ng Diyos, wala ang tao. Bakit sabi ligtas ka dahil may ginawa ka? Mabuwayan. Hindi gawa ng tao ang kaligtasan, gawa ng Diyos. Kaya makipag-isa ka sa mga kapatiran. Makipag-enso ka kung saan may pag-aaral. Bible study. Ba't dito nalulugoy? Magagawa ba natin ito, mga kapatid? Kaya natin gawin. Kapag naroon po tayo, kanilin mo sarili mo. Pagkatapos, umunas ka sa Diyos. Ikatlo, hanapin mo ang pagkakaisa at sasama-sama ng mga kapatid. Tayo na lang.